Based on my experience, maraming mga induction cooker users ang nahihirapan sa pagpili ng pots or pans na bibilhin nila. Alam niyo ba na may mas madaling paraan dyan? Talaga? Paano? Kumusta mga masters? Welcome again sa aking YouTube. In this video, may isi-share ako sa inyong sekretong paraan para malaman kung pang induction cooker ang bibilhin or gagamitin mong pan. Ang dali naman yan, Master. Basic. And ito. Paano naman kung wala ang mga ganyan? Paano naman kung wala ang mga ganyan? Paano? Ang sekreto, pagkatapos ng intro. Ang sekreto ay ito. Ano ito? Magnet. Magnet? Alam niyo ba mga masters na ang induction cooker ay electromagnetic type cooker? So meaning, pwede na ito sa may mga metal content cookwares. Ganito gawin nyo. Pag dumikit sa bottom or base ng pan yung magnet, meaning induction cooker compatible yun. Pero, kapag hindi dumikit yung magnet, ibig sabihin rin ito, hindi ito pwede sa induction cooker or hindi ito compatible. Ganun lang. Basic lang, di ba? Hindi ka naniniwala. Ito ang proof. Express to office warehouse complex. Nakita mo sa patong mo. Okay. As a product example. Okay. Okay. Title 06 at Mobile Phone. Okay. O ano? Happy? Basic! Add ko lang mga masters. Kapag lumabas sa display monitor ng induction cooker, yung wattage or temperature, alin man sa dalawa, at may marinig kayong ganitong sound, that is perfectly compatible. Pero kapag lumabas sa monitor ay ito, at may marinig kayong ganito, Okay. that is not compatible. Okay? Important reminder lang mga master. If you buy a cooking pan for your induction cooker, please check the recommended size of your induction cooker. Bakit? That is to become even and better cooking. Because size matters. Kung meron pa kayong gustong malaman about sa induction cooker, i-comment nyo lang po sa baba at sasagutin po natin yan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? May natutunan ba kayo sa video na ginawa ko? Kung meron man, please click mo ulit yung like button sa baba. And please don't forget to share and subscribe to my YouTube channel para updated ka sa lahat ng mga informative videos na i-upload ko. And please keep watching all my other videos for more tips and advice. Hanggang sa mga susunod na informative videos mga masters. Always stay safe. God bless. Let's go!